Hello guys, welcome back to my channel. And my today's video, I want to share to you guys how to make anchovies powder, or what we call here in South Korea, 멸치가루. Ayan guys, bili namin ito sa Mart, and now nilinisin ko siya. Tatanggalin ko lamang po yung laman, yung tinik, ulo at saka yung dumi ng dilis ay itatapon po yan. Here in South Korea guys, if you make some kinds of soup, it is tastier to add anchovies powder instead of just using water. At ito po sa bahay talagang lagi po kami may soup dahil ang mga Koreans po ay sanay po silang kumain ng breakfast, lunch, and dinner na hindi po nawawala talaga ang soup sa hapagkainan. At napakarami pong gamit talaga nitong anchovies powder na ito. Ayan, tapos na po tayo. Ito po yung mga ulo, tinik at saka dumi. Tatapon po natin ito dahil hindi pwedeng kainin. And then, isali na po natin itong ating pinatuyong dilis na laman dito sa blender. Ayan guys, malapit na po siyang mapuno. Kalimitin po, ito po ay ginagamit sa pagluluto ng tteokbokki, dumpling soup, fish cake soup, radish soup. Napakarami pong gamit nito, kaya hindi po kami nawawalan dito sa bahay. Now, guys, let's blend it for about 5 or more than 5 minutes until become in powder form. Ayan po. Powder na siya. And then, ito po natin siya sasalin sa aking nilinisan na botelya. Ayan po. Ito po yung pinaglagyan natin ng palaman. Sayang naman po kung itatapon, kaya nilinisan ko. And napapakinabangan naman siya. Lagyan natin siya ng anchovies powder. Dito natin siya ilalagay. Para hindi po siya sumingaw, mas maganda may plastic po sa loob. Ayan. Gawa po ulit tayo. Isa pa. Sa mga Korean wives po na nandito sa South Korea na mahilig din pong magluto ng soup, ito po ang gawin nyo para makatipid kayo. Napakamahal po ng anchovies powder pag bumili kayo sa supermarket. Ayan na po, tapos na po siya. Masarap po yung sabaw ng soup kapag nilagyan mo ng anchovies powder. Ayan guys, sana po ay may natutunan kayo dito sa aking ginawang video. At lagyan po natin siya ng tag para madali siyang mahanap kapag gagamitin mo o ilalahok mo na siya. 멸치가루. Ayan, meaning anchovies powder. Ayan. And then, after po natin lagyan siya ng tag, lagay na po natin siya sa refrigerator. Ayan po guys. Thanks for watching. See you on my next vlog.